na hapon. Pa ako nag-intro. So, on the way na kami to Cleveria para mamiesta. And isama ko sa sasakyan si Madam Gwen Cogang, si Madam Bacle sa mga pakulang spaghetti shop. Marian Ambiciosa and Super Flat. Ayan, mga madam natin yan sila ngayon. So, makikipesta muna kami doon. So, yung iba mga bakla, kung mapapansin nyo, hindi namin kasama kasi nga po. Mga hindi sila naligo, ang babaho. Oo, grabe. Shoutout kay Brenda Beach. Ano ba ito? Siya pa hindi naligo. Tapos nagmotor si Britney at saka si Argel. And sila Jinjang, sila Batiki. Meron silang inintay pa na sasakyan. So, abangan nyo na lang kung ano mga kaganapan. Kasi nandun na sila Bakang, Milmar, Diva, and si Ma'am Carla. Andun na rin sila. Tingnan natin kung gano'ng karami pa yung pagkain na makakabutan natin. At kung ano pa yung mga kaganapan sa party-party ng fiesta na ito sa Club Malayo. Nandito na po kami. Kaya muna. Ito naman nakakalawag-lawag. Bayaran mo mamaya. Ha? Di pa rin pera ko dala. Ay, pak, oh. Ay, hello po, sir. Happy Fiesta. Hi. Ba't ka nakaganyan? Uy, yung pabango ni Melmar. Asa ang isa? Si Ma'am Shichi, Hello po. si J4. Hala, ang mayayaman. Hi. Ma'am, isulod eh. Sulat sinasma. Nandito pala mga sangre. Ayan. Nakasunod kami kasi, Bakla? Ano to, damit mo, kamukha mo? ano, doon muna kayo. Ano, kasi hindi naman kayo nang invite eh. Nauna kayo, di ba? Bakit hindi nang invite? Ba't kayo lang? Issue na naman. Bakit ano? Baka mura na maglaguan. Wow! Bakit ganyan ka? Hi! Happy Fiesta po! Fiesta po. And ang ganda po naman. Bakit ganyan suot mo? O yung puti na flower, kanin yan? Ah, na ganun ako eh. Bunga kayo may grapes. Ha? May ah. Ah, meron. Ano? Aga naman yan. Kaya si Baka kita mas makang bato. Uy, hindi ka na pala. May lamok gaga. Mayaman. Mayaman, oh. Kanino? Ano ba yan? Ba't wala kayo pa? 1,000 nga, wala pa malit si Kuya. Ayan! Pupunta kayo din wala. Bakit ganyan? Ba't na ganyan ka ng damit? Pumanang-mana ka talaga sa ate mo. Sa akin o sa'yo? Ang tarhe. Kasi ngaki pa naman kayo. Wala na yung magkaan. Iba yung drum sa container, okay? Wala pa. Tingnan mo nakatabi talaga siya sa ano mo, alak. Basagin na ang baboy. Wow! Bet on your baby. Akin na. Iba ka. Iba ka. Ang ganda ng lens. Mas maganda yung ganyan. Di ba? Oo, natural lang. Hindi, okay lang. Wag na yung OA. Wag yung exag. Yung mga Yung gray na Mga gray. Pwede naman yung pero pag may pageant, ay may event. Pero yung mga ganito yun, okay yung gray. Yung mukhang ano. Nagpadala na. wala tayong Wala. sponsor. Ikaw yata may maraming sponsor. Kayo to mayayaman. Imposible. Wala na. Tapos na tayo sa era. So sino ka sa sex Hindi kagabi ba? kasi, Sex bomb ka dyan? hindi kagabi kasi iba flower ako. Ngayon, Jackie. Hindi, parang Showtime. Jackie na showtime. hindi, mas yaki. Gawin mo lang Jackie. Ayaw mo Jackie na lang. Bakit ako kasi nagganyan ka? Hindi kasi bring party para Later. parang mabenta. Ha? Pwede naman per kilo ang laban. Mali yung party. Oh. So paano ka lalaban ngayon dyan? Sana, kuan to eh. Nag-turtleneck, di ba? Long Sana sleeve. kinulog nyo yan. Di ba? Sinabihan eh.
Tapos, Party ganyan. paano? Paano tayo mamaya niyan? Hanap tayo ibang piyesta. Nagpalda din siya. Di ba, isa rin to. Di ba? So, paano? Hindi, iba silang grupo, iba. Huwag tayo sasama. Di ba? Kanina pa namin sinasama, saan yung kinulong si Jay Ford at si Maria Marian. Butido. Nay coffee ana. Ay, oo. Tapos nading ko dito. Aga mo naman malasim. Magsisimula pa lang, nasbag ka na. Mga ako lalaba ka. Nagdulog na rin. Ang bilis nila. Nagigikapyat gano'n. Ala, marami pala sila. Gutom na kayo. Alina. Kawan sama sulit dari dito. Ah, Diva. Buni, kinman. Kanina pa umiiyak si Diva. Kuya, ayun lagi bang kanting ba? Sige, kay kung naglago, kuya, kuha na ba sa kusion ko? Ano? Siya nag-react. Ay mo daw tayo, bitaw kayo. Pang 16 years old. Ano, kanina magkakalas naman. Alin na, oh, ito, kain na to. Ay, oh, si Melmar ba? Tawagin mo si Melmar. Asan sila? Happy Fiesta! Ito na po yung mga handaan nila. Siyempre, fruits lang tayo. Fruits! Ano yun eh? Fruits. Oh my God! Ay, okay na ayaw na. Ito pala ka ako, nagikulang-kulang ng kaya naglaing kita na. Kapag isa ako, galing ko. Hi. Artista na dire. Dili ang buwang ka. Hi. Padisturbo me. Pakistan. Happy Fiesta. Pasensya na kay, ano lang kay ang eleksyon nila. Nang giba nila. Ay, no, wala nyo. Hala! Grabe si Marimar. Hala, iba. Iba si Marimar number 1. Sa balot. Number 1 sa balot. Awas ka no, kaya daron mag-venture sa iya sa upo. Awas ka no. Ano? Kaya na mag-awas sa sana. Gusto pa kaya na pag duha ka utang. Let's eat! Ang pinaka-highlight is the earrings of... Ala, ano ba? Ano yung highlight? The earrings na... Ang mata! Ah, okay. Ikaw, ano ba? Ano? Happy Fiesta! Fiesta is a very, very grabbing and delicious. Kanina rin mga on? Hindi ko ganan, kinumaringmar akong voice. Yaw ay. Nahusky na. Day, ayaw. Day, Pagkaon ang kasi ka no, TV, isa pa. TV. Inday TV, Siya TV. Bating TV, isa pa. Rihanna, Miss Tommy. Isa pa. Hindi ko rin yun ha? Sara ako ang karapatan. Sorry, to, plato ba? Bating TV. Dapat kitagtan na lang yung mga.
Suffer dapat Isip ko sa comment section. Dapat sa plato na nga, kakumar. Kinsa to maging plan ng mga ladder nga one. Nandito na si Ma'am Shi TV. Dagan me. Sa mga dagan. Very Marian TV. Bating pa ba? Yan yung bitaw nitong nangapi mi. Nagmotor. Ay, oo. Danis ako. Nga, nagabinan mi kay Hinay kay isa ka driver. Ma'am Shi. Hubog ang naglataan. What? No, ka na spot sa One burning. Mild lang. Wala pa ni Wayne. Wala ka. Naka round 2 para sa sex bomb. Dapat fully loaded tayo. Bakang! Dudong channel. Dudong TV. Dudong TV. Oh, gini. Andito na si YouTube TV. Paan, pai? Uy, ilis uy. Okay na to, ma? Kano is here. Wala. Ba't ka sa altar? Problem. Nasan na? Ang humba. Ako ito. Ito yung bag ko. Lami yan, para siyang tumutido. Like chicken. Thank you guys. Ganun ko siya. Aray! Ano sana yung kain na sila? Ibusan mga sawang, sawang. Ang kuwan tagalogay na sawasan. Ila sa imo. Hala, may salad. Sa ito nakato sa una. Ay dumdo. Nato din sa Ay po kami dito ngayon. Mayaman kasi kasi karo. Di masya kayo mama man. Mayaman. Ba't parang natitense ka pag inaano ka? Sabi ang mayaman. Mayaman ka naman talaga. Wala man daw. Ha? Imposible. Hindi ka magdatassel ng damit. Kung hindi piyesa ulit sa inyo. So, kain ng time na. Ang mga Bex ang gusto sa labas. Happy Fiesta, Claveria. Pwede ko ng kaning